2. Guys, dahil sa hindi inaasahan, kailangan namin i-reshoot ng ilan sa mga videos namin. At nagbasa po kami sa comment section at napansin namin si Hello Mickey. shoutout sa iyo! Kung paano gumawa ng face mask. At gagawa po kami at ipapakita namin sa inyo kung paano magawa ng DIY face mask at sa sewing machine. At ito po ang mga materials na gagamitin natin para sa pagtatahi ng face mask. At ayan guys, uunahin natin ngayon ang pananahe gamit ang makina. Ayan, tapos na tayo sa pananahe gamit ang makina. So, ngayon sisimulan naman natin ang DIY. Ayan guys, tapos na ang paggagawa ng DIY mask at sa paggamit ng sewing machine. Yan guys, hindi lang face mask ang pwede nyo gawin sa bahay. Kung may mga extra din kayong mga retaso sa paggagawa ng face mask, pwede rin kayong gumawa ng scrunchie. So yung retaso ng garter na ginagamit sa pantenga ng face mask, itahi mo lang, ilusot mo lang tong tela, then may pag-ipit ka na. A few moments later. Yan guys, so ngayon gagamitin na namin yung aming face mask na tinahi. Isang DIY at ito yung gamit yung makina. So mag-grocery kami. Sakto, maulan. Kita nyo ba? Maulan at ngayon ay GCQ na ulit kami dito sa aming dito sa Batangas. So yun. So, nasaan ba yung face shield? Kasi siya medyo mabagal yung assistant namin. Kasi hindi pa namin siya nasasahuran. So guys, keep on watching and subscribe our channel. Para may pagpasweldo. Para wag kami iwanan ng mga assistant namin, ng aming mga editor. At ang aming ring light. Yan. So ito guys, dahil para more protection, naka ganito. May sorry.
Yan. Pero charot lang, hindi ko ito gagamitin. Kasi, naiwan ko yung face shield talaga namin. Sa sister ko to. So, yon. Halika, samahan nyo kaming mag-grocery. Three hours later. Yan guys, nakapag-grocery na kami gamit yung face mask na itinahi kanina. At ito nga pala yung aking baby. Say hi! Hi baby, hi! Welcome to our channel! And that's all for today. Don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell for more videos. Thank you for Thank you for watching! watching. Bye!